Ang pamagat ng kwentong ito ay ang alamat ng sirena. Noong unang panahon, may isang dalagang nagngangalang Sirena na naninirahan sa isang baybaying nayon kasama ang kanyang ina. Maganda si Sirena. May mahahabang buhok at maladagat na mga mata. Ngunit siya ay tamad at suwail. Ayaw niyang tumulong sa gawaing bahay at mas gusto niyang maglaro at maligo sa dagat buong araw. Sirena anak, tumulong ka naman sa mga gawaing bahay. Maglinis ka, magluto ka. Mag-igib ka naman. Opo inay. Ano ba yan si nanay? Lagi na lang utos ng utos. Isang umaga, habang abala ang kanyang ina sa pag-aayos ng kanilang bahay, inutusan niya si Sirena na mag-igib ng tubig at magluto ng kanilang kakainin. Ngunit, gaya ng nakasanayan, hindi sumunod si Sirena. Sa halip, tumakbo siya patungo sa dagat at masayang naglaro sa alon. Ang saya-saya! Nang magtanghali, gutom at pagod na ang kanyang ina. Sana nakaluto ng anak ko. Naku, sana hindi ito pumunta sa dagat. Gutom na ako. Hinanap niya si Sirena at nadatnang itong naglalaro pa rin sa dagat. Sa matinding galit at pagod, nasambit ng ina ang isang sumpa. Naku Sirena, nakakagigil ka. Sana maging isda ka na lamang. Biglang nagdilim ang langit. Umalon ng malakas ang dagat at nakaramdam si Sirena ng kakaibang pagbabago sa kanyang katawan. Ha? Ano ito? Anong nangyayari? Unti-unting naging buntot ng isda ang kanyang mga paa at hindi na siya makalakad palabas ng dagat. Ha! Naku, nanay! Nanay, ano ito? Tulungan mo ako! Nang makita ito ng kanyang ina, agad siyang nagsisi at humingi ng tawad. Naku, Diyos ko! Anong nagawa ko? Anak, patawarin mo ako! Ngunit, huli na ang lahat. Ang sumpa ay hindi na maaaring bawiin. Simula noon, si Sirena ay nanirahan na sa ilalim ng dagat. Sinasabing umaahon pa rin siya tuwing kabilugan ng buwan. Umaawit na malungkot na awit, awit ng pagsisisi at pananabik sa kanyang ina at sa buhay na kanyang iniwan. At magpahanggang ngayon, ayon sa mga mangingisda, kapag tahimik ang dagat at maliwanag ang buwan, makikita raw ang isang sirenang nakaupo sa bato, nakatanaw sa malayo. Paalala sa lahat ng anak na pahalagahan ang payo at pagmamahal ng magulang bago pa mahuli ang lahat. Please like, share, and subscribe.